Naghahanap ka ba ng isang lugar na siguradong marirelax ka? Ito na ang perfect place para sa'yo. Kung nature lover ka, siguradong magustuhan mo dito. Sobrang ganda ng place, siguradong mawawala yung stress mo. Bawat sulok ng lugar talagang mapapawaw ka. Pwede rin kayo mag-bonfire dito. Sabi ng gabi, makikita mo ang ganda ng ambience ng lugar. Tara, samahan niyo akong i-explore ang Secret Cabins Resort sa Bamban Tarlac. What's up Tarlaceños? It's me again, Alvin Bautista of Exploring Tarlac. For today's vlog guys, napakaganda nung i-explore natin. Sobrang ganda dito guys. Every sulok ng place nila talagang ma-amaze ka. Samahan nyo ako guys na i-explore itong Secret Cabins Resort dito sa San Martin, Bamban, Tarlac. So kitang-kita nyo naman yung kanilang infinity pool. Sobrang ganda. And then yung makikita mong view sa harapan guys. Kung nature lover ka, for sure magugustuhan mo dito. So may part dito na pwede kayong magtambay and mag-photo op. And sa part na to guys, ito yung nakita kong spot na talagang ang sarap dito. Magkwentuhan kasama yung barkada and then yung buong pamilya. May ano rin sila dito, room sa bandang labas. So overlooking room siya. Kitang-kita mo guys itong ganda ng mountains ng Bamban. Nakakatanggal ng stress yung place nila guys. Sobrang ganda, grabe. So mamaya samahan nyo ako ang gandulong ng vlog na to. Pag-usapan naman natin kung how much ba yung rate nila dito. Pasukin na natin itong loob ng Secret Cabins Resort. Yan, napakaganda. Actually, nasa labas pala ako. Makikita mo din sa loob, sobrang ganda guys. So ito na yung sala set nila. I think dining area. Tapos ito na yung kitchen nya. And kapag ano naman kayo dito guys, nag-stay kayo. So meron na kayong rep. Meron ng yan, fully air condition naman. Gas stove, electric kettle, rice cooker para hindi mamaho. Yan, meron tayong dito, yung kanilang range wood. So may mga cabinets and may mga kitchen utensils namang mga kasama dito. Para kapag nag-stay kayo dito, wala na kayo masyadong problemahin. So comfort room. So ito na. Ayan. And syempre guys, may shower sila. Tapos dito sa ilalim, dito nyo rin makikita yung isang room nila. So ito yung sinabi ko kanina na overlooking na room. I think ito king size bed. So kasya dito kahit tatlo. And dito yung palabas niya, kitang-kita mo kung gaano kaganda itong Secret Cabins Resort. Akyat naman tayo guys para makita natin yung room nila sa taas. And syempre may balcony din naman mismo dito sa second floor. Wow. So mga bunk beds or double beds yung makikita natin dito. Ayan. I think double size bed. So 8 kakasya dito. And kung hindi naman kakasya guys, pwede naman kayong mag-request sa kanilang mga staffs or sa owner na mag-extra mattress kayo. And makikita nyo may extra mattress tayo sa ilalim. And dito sa harapan ng mga bed, bubuksan mo lang itong pintuan guys. Kitang-kita mo na yung ganda ng nature or yung Bamban Mountains. Wow. Gigising ka guys na ganito kaganda yung view. Talagang matatanggal yung stress mo. And syempre sa may balcony nila, yan may mga pwedeng upuan. Syempre pwede kayo magkape dyan or magkwentuhan.
Other side, I think meron pa siya dito. Check natin. So ito guys, check natin. Wow. So dito mas maaliwalas yung makikita mong view. Makitang-kita mo itong Bamban Mountains. I think katugdong na ng Zambales Mountain Ranges. And syempre guys, kung hindi kayo kakasya dito sa mismong cabins, meron naman silang tent dito. Ayan, pwede kayong dito, mag-camping. Kung gusto nyong mga kasama nyo, trip nila mag-camping, pwede. Tapos may isang duyan dito, ayan. Kung may mga upuan din diyan na pwede nyong upuan and magkwentuhan. Grabe, every sulok ng resort na ito ay talagang ma-amaze ka. Syempre check natin yung overlooking natin dito sa taas. So ayan. Pag-usapan naman natin kung how much ba yung rate nila dito sa Secret Cabins Resort. So, every Monday to Thursday, 16,000. And every Friday to Sunday, 17,800. So, as of now, yun yung mga rates nila. Pero pwede nyo nga pasyalan yung kanilang Facebook page, Secret Cabins Resort, para updated kayo guys kung mayroon man silang mga promo doon sa mga nabanggit nating rates. Yung mga rates na bilanggit natin is good for 15 packs yung ma-accommodate niya. Pero itong place ni Secret Cabins Resort guys, kaya niyang ma-accommodate is up to 20 packs. So kung may additional packs or mga bisita kayo, pwede kayong mag-direct PM sa kanilang Facebook page para malaman din ninyo kung how much ba yung additional rates ng mga access na guests na kasama nyo. Napakaganda ng place, relaxing, and syempre yung buong area, and then yung mismong cabins nila or itong A-house is napaka-cozy, napakalinis. Tapos syempre isa pa dun guys is fresh air, nakakatanggal ng stress. Kung gusto nyo nung tahimik na place na staycation dito sa Tarlac, book na kayo guys dito sa Secret Cabins Resort. So yan, in-invite ko kayo sa mga other provinces and even yung mga taga Manila. So from Manila guys, I think 2.5 hours lang nandito na kayo sa Secret Cabins Resort. So pwede naman kayong dumaan sa NLEX, papuntang SCTEX, and mag-exit kayo dito sa mismong Clark. And sa mga taga Tarlac, yung landmark natin, kung mag-start kayo sa Cantong Grotto, 15 to 20 minutes away guys, nandito na kayo sa Secret Cabins Resort. So wala siyang papasok guys, yung mismong place. Tapos yung parkingan nila napakaluwang, unlimited photo op. Enjoy nyo lang yung view, and then yung stay nyo dito. Yung sa pool nila, yung kiddie pool or yung mismong jacuzzi niya is 2 feet yung lalim niya, and then sa adult pool or yung mismong main pool is 5.5 feet. Tapos yan, may mga area na pwede kayo mag-chill and then talagang mag-relax. Meron din pala silang naging kubo dito, hindi lang natin naipakita. So yun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag niyong kalimutang i-share ang video to para malaman din ng mga ibang Katarlakenyas natin yan. And even yung mga hindi taga-Tarlac, for sure kapag nakita nyo to guys, magugustuhan nyo yung place. Sobrang worth it nung stay nyo dito. So until our next vlog, peace out!